Maraming salamat sa tamsak dyan. First, si Ma'am Roveros, tamsak dan. Padi, luto ng gulay, binigay mo sa akin. Maraming gulay ba eh? Sige padi, hingi ako. Padi. Mega shout out po kay Ma'am Jeanette Oyan. Maraming salamat po ma'am sa pagpasok sa ilis ko ma'am. Ay si Ricky, gwapo ninyo po. Wala na ngang buhok ma'am, gwapo pa rin. Nagpasing. Waka naduling ko lang ma'am Jeanette Oyan ha. Hi Ma'am G Makarayo, maraming salamat sa patamsak. Just fun. Happy another tamsak Ravihirang nga gwapa. Ang dami niya namang ano ma'am. Ang dami niya namang nagawang ano ah. Tagan ninja. Jeanette Oyan, welcome sir. Ikaw nga ma'am Jeanette, yung maganda dyan eh. Tamsak dancer. Maraming salamat ma'am Jeanette ah. Gawa ka na rin ma'am ng ano mo ng channel mo para ano. Tulungan ka rin namin. Kay ano, patulungan kay Ma'am Christian Macarayo. Magaling po yan, magturo. Mahina aking signal. Tamsak din ulit. Maraming salamat ma'am sa Ma'am J sa patamsak-tamsak mo. Very appreciated much. Maraming salamat sa 5 milyong tao nandito sa bahay ko. O Sir Ricky, naka-inspired kayo. Paturo talaga ako kay Ate Christine. Paano rin to? Malilibang ka rin dito, Ma'am Jeanette. Pag wala kang ano, malilibang ka rin talaga dito. Wapa si Mark Caps. Baka ano yun, ma'am? Nasa biyahe siguro si Sir Mark Caps. Ma'am, kasi ano yun nagbiyahe sila ng bus. Dumaan dito yung kasama niya kagabi isa. Kaso sila nandoon, hindi sila dumaan dito kasi malayo na. Kala ko dito sila matulog kagabi. Dumiretso sila doon. Biyahe pa sila ng mga 8 hours pa yun. Tapos babalik na naman sila mamaya dito. Hindi ko alam kung dadaan sila dito mamaya. Buddy. Ano ba di? Nagulay po doon, buddy. Gusto mo? Pichay. Ano? Tikman mo muna eh. Pichay. Oh, sige, buddy. Salamat ha. Sige.
Binigyan ako ng kasama ko na, may kasama ko sa isa doon ng driver, oh, maraming gulay, oh. Tingnan niyo mga guys. Ano to? Oh, isda with, oh, sarap pa. Ano tawag doon? Talong na may okra at saka, sarap ulam niya, ang binigyan. May kasama akong isa dito, kaso sa second floor siya. Pero ako sa third floor, mag-isa lang din. Yung bus, Ma'am Roviros, galing sa Jeddah, galing sa pier, idadali nila doon sa school bus, ano, sa Majima. Mula Jeddah to Majima ay is 14 hours biyahe. Ay kagabi, galing sila Jeddah, duman sila dito, ano, 5 hours biyahe Jeddah to dito eh. Tapos nagdiyan sila natulog sa daan dito rin daw sa ano sa katsat ko siya kagabi dito sila natulog din sa ano sa Madina din kaso malayo dito sa boarding house doon na sila sa may gasolinahan. Tapos kanina madaling araw diretso rin sila sa ano sa Majima. Baka mamayang madaling araw dito rin sila baka dadaan sila dito mamaya. Pinakbit. Wala bang work, Sir Ricky? Wala pa kaming work, ma'am. Standby pa. Malapit na mag-isang taon. Wala pang trabaho. Puro kain, tulog lang. Pinakbit. Hindi mo naman pinakbit ito. Parang ano siya. Sitaw, okra, talong. Saka isda. Wow, sarap yan. Pinoy foods. Wala kang trabaho, Ma'am Jeanette? Resist mo rin ba? Lami na pinakbit, agoy. Miss ko na yan. Tawag sa Ilocano, pakbet, pakbet. Oh, sarap ng buhay naman kung ganun po. Sarap nga buhay kaso wala naman sweldo. Kalahati lang sweldo namin, ma'am. Kalahati lang basic lang binibigay. Yung overtime namin wala. Kasi wala naman kaming trabaho. Kasi hindi pa bumabalik yung operation namin sa airport kasi kayo, ma'am. Hindi pa bumabalik. Wala pa kasing gaanong biyayang aeroplano. Wow, sarap ng buhay naman kung ano. Si Ma'am J, makarayo pabidyo-bidyo lang. Maraming salamat, J, Ma'am J, sa pabidyo-bidyo mo dyan, Meron po kagising lang kasi prepare muna ng breakfast. Wow, yan ang masarap na breakfast. Sigurado ako masarap yung breakfast mo, Ma'am Jeanette. O yan. Siguro mga ano yan, mga bacon, hotdog, mga ham, yan yung itlog, yung breakfast mo siguro dyan, Ma'am Jeanette. O yan. Ang ganda mo sa ano mo, Mama. Mukha kang artistahin. Ma'am Jeanette. O yan. Maraming salamat, ma'am, sa pagbisita mo sa LS ko, Ma'am Jeanette. O yan, ha. Magpaturo ka na para ano, sabay-sabay tayo. Tama-tama yan. Kung natapos na kami, ikaw naman. Matulungan namin. Yan si idol ko si Lysel Estrella Evansis. Tamsak, sir. Maraming salamat, Ma'am Lysel, ha. Humana kaog kaon, Ma'am Lysel. Yung plato mo, hinugasan mo ba? Baka hindi mo naman hugasan, magalit papa mo. As usual lang din, sir. Bread with cheese. Wow, special. Bread with cheese. Thank you, sir. Sa fix lang yan. Maganda. Sa personal naman, no, nakita ko eh. Nung umakyat ka sa bahay ni Ma'am Christine yata yun. Ang ganda mo na dun eh. Friends Kanyit, Tamsak again, idol. Robert here. Nga gwapa. Maraming salamat, Ma'am Roverosa. Patamsak-tamsak mo, Ma'am Roverosa. Ang ganda mo talaga, Ma'am Roveros. Bukas ko na hugasan plato namin. Gabi na. May mumo na. Bakit may mumo? May mumo ba yan sa inyo? Sa Cebu? May mumo ba yan sa Cebu? Wala naman, Alam ko lang sa Capiz eh. Sa amin.
Pero hindi naman totoo yun na may aswang sa amin. Wala naman eh. Ako lang yung aswang doon eh. Sa ngayon, wala nang aswang sa amin. Nandito na sa Saudi, pumunta. May momo dito ako. Natatakot ka sa sarili mong multo ah. Yung mamlay sila. Magkape tayo kasi mainit. May malamig pala dito. Gusto ko na sana rin umuwi, Ma'am Ginit, kaso yung amo namin ayaw pa kami pauwiin kasi pag umuwi kami, wala na siyang tao makukuha kasi pa ngayon, mahirap pa ngayon kumuha ng tao sa Pilipinas. Tapos, kaya binibigyan niya kami kahit wala kaming trabaho, binibigyan niya para kami ng sahod kahit kalahati. Pang-load, pangkain, okay lang yan. Yan lang. Hindi ko na nakita si Noy Family Vlog. Wala na si Noy Family Vlog. Natulog na siguro yun kasama si sister niyang si Jocelyn Ras Ibanez. Kayo, Ma'am Ginit, kailan uwi niyo, Ma'am Ginit? Taga saan niya kayo, Ma'am Ginit? Oo, ma'am, kalahati lang, ma'am. Pero, tama lang pangkain. Saka, pang-load. Importante may load kahit walang pagkain. Taga-Butuan din po ako. Bisaya din. Bisayang dako. Next year, mga May po. Kung papalarin, siguro mga March siguro ako, kung payagan ng boss. Baka exit na. Tamsak Danhos. Maraming salamat, Ma'am Yam, sa patamsak, Ma'am Yam. Alison Muhi, Tamsak Danhos. Maraming salamat, Alison Muhi, sa patamsak mo dyan. Bibigyan kita ng jacket para, Alison Muhi. Maraming salamat sa pagpasok sa bahay ko, Alison Muhi. Miguel, shout out sa lahat na nandito, sabi ni Ma'am Yam Eronico. Babalik ka pa ba dito, sir? Hindi ko pa alam, ma'am, kasi hinahabol ko yung benefits ko eh. Kung ibigay ng boss, kung hindi kami magkasundo ng boss ko itong kasi tapos na kontrata ko eh, hindi kami magkasundo sa dagdag, sa increase, mag-i-exit na ako. Kasi sayang yung benefits ko, 7 years na rin ako dito eh. Pero pag hindi maibigay yung benefits ko, baka mapilitan ako mag-straight ng 2 years para makuha pa siya. Kasi malaki-laki rin yun eh. Pang puhunan din yun. Sana kung makuha. Si Ma'am Yam Eronico nagbaba ng kanyang bahay. Sa hindi pa po nakadikit kay Ma'am Yam Eronico, dikitan niyo na po siya, mga guys. Sa mga bago dyan, bikin naman, sabi ni Ma'am Yam Eronico. Sa Butuan talaga kayo, Ma'am Ginit, nag-stay.
Yan, Ma'am Yam. Nakikita ka ni Ma'am Jeanette. Mabait talaga si Ma'am Jeanette. O yan na. Pero meron ka naman, Ma'am Jeanette. Video na lang yata ko lang mo, Ma'am Jeanette yan para ano. Pwede ka na rin magbaba ng ano mo, ng link mo. Gawa ka ng video mo, mag-upload ka ng video, tapos pwede mo na yun ano, para ano ka rin namin, ma-follow ka rin namin. Dikitan nyo na bahay ko, may LS din ako after ni host. Oh, pagtapos ko ng LS, punta tayo kay Ma'am Yam Eronico. Hi Ma'am Nobilin Makarayo. Miss you Ma'am. Tagal na tayo hindi ano Ma'am nag-chat nagkita sa sa YT, mga 2 days pa lang. Salamat Ma'am Jeanette Oyan. Hello po sa lahat, sabi ni Ma'am Nobilin Macarayo. Guwapa. Yes po sa Butuan, magkalapit lang kami ni Christine. Butin. Miguel Lablab Nobilin Macarayo, sabi ni Ma'am Yam Eronico. Guwapa. Miss talaga. Pag short dimple. Oo nga Ma'am, ilang araw na ba tayo hindi nagkita sa YT? 2 araw na yata. Sa mga hindi pa po nakakadikat kay Ma'am Lysel Estrella Ibanez, please naman po mga guys, dikitan natin siya mga guys. Mabait po yan. Bisaya din po ito si Ma'am Lysel Estrella Ibanez. Taga Cebu, Daan Bantayan, Cebu. Sa mga gwapo-gwapo na mga Bisaya nga diya sa LS ni host. Opo Sir Ricky, thank pag ng team bago mag-upload. Oo. Yung mga kahit mga intro mo lang mga 1 minute o 2 minute, yan pwede na yan pang ano lang, pang palo, pang una-una lang. Hi Ma'am Yam Eronico, sabi ni Ma'am Nobilin Macarayo. Nadikita na kita Ma'am Yam Eronico, sabi ni Ma'am Jeanette Oyan. Mabait talaga ni Ma'am Jeanette Oyan. Maliban sa mabait, maganda pa. Proud Bisaya ni. Yes. Bisaya tayo. Proud Bisaya. Kaso sa amin salita Ilonggo. Pero part pa rin siya ng Bisaya. Kaya hindi ko masyadong magsalita ng Bisaya kasi hindi ako ganong naka-intindi ako pero hindi ako makapronounce ng Bisaya. Diretso ba? Iniisip ko muna kung ano sasabihin kong Bisaya. Kasi Ilonggo salita sa amin eh. Tamang dako ilong. Laki ng ilong. Bolero ko talaga sir ho, pero anyway, salamat po. Totoo naman ma'am eh. Kitang-kita naman po eh. Hindi naman ako nagsasabi ng biro-biro lang eh. May totoo minsan, may hindi. Pero karamihan ay totoo. Kami muna tayo para ayos. Sarap ng kape. Hi po, Ma'am Alay ni Wing Tamsakdan po, kuya. Nakitan kita, ma'am. Ayan po, Ma'am Alay ni Wing. May jacket ka na po, Ma'am Alay ni Wing. Pwede ka na po magbaba ng bahay mo, Ma'am Alay ni Wing. Lysel Estrella Ibanez, dan sa'yo. Hindi na ako nag-iwan ng bakas para iwas spam. Oh, ayan, Ma'am. Lysel Estrella Ibanez. Dana daw po sa'yo si Ma'am Nobilin Macarayo, guwapa. Hindi na siya nag-iwan ng bakas kasi baka may spam para siguradong dikit ba. Dali lang ko Sir Ricky kay dito amo. Yes ma'am, sige ma'am, patuloy lang yan ma'am sa ma'am, daro ba. Sana si Ate Jocelyn, batuin ko siya baka natulog. Ano yung ganti-gantihan ba? Kanina binato ka rin ba niya? Ma'am Lysel Ibanez. Siguro binato niya yung bahay mo kaya nagising ka no. Salamat po kuya, patamsak ng premier po. Sa hindi ay mga guys, tamsakan naman po natin yung premier ni Ma'am Alay ni Wing. Mabait po ito siya, ma'am, mga guys, si Alay ni Wing.
May primer po siya. Tamsakan po natin please naman. Parang awa niya na sa akin. Tamsakan po natin si Alay ni Wing. Sige ma'am, tamsakan na kita dito ma'am. Sa isa kong account. Within 3 hours na lang pala ito ma'am. Ayun mama, tamsakan na kita mama. Sa isa ko ma'am. Within 3 hours. 4:30 Middle East time. Kay Ma'am Alay ni Wing. Nabigyan na kita Lysil Ras Ibanez. Ma'am Lysil Estrella Ibanez, tapos na kita nadikitan. Ma'am, nadikitan ka na daw. Maraming dumikit kay Ma'am Lysil Estrella Ibanez Dantam sa Alay ni Wing, sabi ni Ma'am Yam Eronico. Salamat kuya. Wala pong ano ma'am, Alay ni Wing ma'am. But Ras Tiyam, hindi naman ako Ras. Si Ma'am Jocelyn Ras Ibanez yun ma'am. Magkaiba siguro yung middle name nila. Salamat si Siam. Dan po Ma'am Wing, sabi ni Ginit Oyan. Nagbaba po si Ma'am Yam ng kanyang bahay mo, mga guys. Sa hindi pa po nakadikit kay Ma'am Yam, please po, dikitan po natin siya mga guys. Rabiros kanyiti dan tamsak sa premiere ni Ma'am Wing. Thanks to all po, padikit na din, babalikan ko po. Iwan lang ng bakas at watch video. Sa hindi pa po nakadikit kay Ma'am Alay ni Wing po, please dikitan po natin siya mga guys. Nagbabalik yan si Ma'am Alay ni Wing. Mabait po yan siya. Maganda pa, mabait. Patamsak sa premiere ng pinsan ko in 33 minutes start na siya. Sa mga patamsak naman po sa mga kaibigan ko dyan sa premiere ng pinsan ni Ma'am Yams. Maawa naman po kayo sa akin. Tamsakan po natin siya. Ay ma'am, tamsakan ko dito ma'am. Sa isa kong 31 minutes na lang pala. Pang 176 ako. Lime TV Vlogs. Kagroup din namin yan. Yung pensa ni Ma'am Yam. Baba ka ng bahay mo, Ma'am, nabilin makarayo para madikitan kita. Sabi ni Ma'am Lysil Estrella. Estrella pala, Lysil. Tamsakdan Ma'am Yam kay Sir Lime. Ang kagrupo rin namin yan sa Team Solid. Pinsan ni Ma'am Yam. Premier ang pinsang ko host kasi start na premier niya in 30 minutes. Punta natin siya guys. Oh ma'am, punta natin siya ma'am. Pagtapos ng after 30 minutes. After ng live mo na ako balikan Ma'am Lysil Estrella. Sabi ni Ma'am, nabilin mo karayo. Lysil, matulog ka na. Ayan, nandyan na yung pinsan mo. Kanina, binato mo na naman siguro bahay ni Ma'am Jocelyn. Nagantihan kayong batuhan, ano? Magkadikit lang kasi bahay niyo eh. Miss Carol Vlog, ay po Ma'am Carol Vlog. Ma'am, miss you po Ma'am. Nakita mo na ako Ma'am Carol, no? Pangit. Miga shout out po kay Ma'am Miss Carol Vlog. Sa mga hindi pa po nakadikit kay Miss Carol Vlog, dikitan po natin sa mga guys. Mabait po yan. Magaling kumanta, tsaka maganda. Si Ma'am Carol Vlog. Miss Carol Vlog. Bona lang. Ate Jocelyn, patay ako pag baril. Bona.
Bunal o baril. Loko tong dalawang pinsan to ah. Love love Miss Carol Vlog. Sabi ni Ma'am Yam Ernico, Miss Carol Vlog, mag-ready na rin may work eh. Sige ma'am, Miss Carol Vlog, maraming salamat ma'am sa pagpasok mo ma'am sa bahay ko ma'am. Maraming maraming salamat ma'am sa pagbisita ma'am. Lacey Libanez, hi beautiful Miss Carol. Wow, beautiful nga talaga. Love, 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 love to you, Miss Beautiful Carol Lol. Sabi ni Ma'am Jocelyn. Ang gulukuhan tong dalawa tong magpinsan na to eh. Hello, Yam Ernico, sabi ni Miss Carl Vlog. Hindi naman host, grabe naman. Oo, magaling talaga kumanta si Ma'am Miss Carol Vlog. Kahit ano yung i-request mo, pag ano siya, magaling kumanta ito. Kumusta ka na Miss Carol? Sabi ni Ma'am Liesel Estrella Banez. Hello Liesel and Jocelyn. Pumasok ka na. Pasok ka na daw Miss Carol, sabi ni Jocelyn. Tamsak Sir Ricky, maraming salamat sa pagpasok L-Roll Channel. Maraming salamat ha. Mega shout out sa iyo dyan. Host out muna ako, may work pa. Sige ma'am Jeanette, o yan, no problem ma'am. Pag daro lang dyan ma'am. Magandang gabi sa lahat, sabi ni ma'am L-Roll Channel. Maraming salamat ma'am L-Roll Channel. Sa hindi pa po nakadikit kay ma'am L-Roll Channel, please po mga guys, dikitan po natin siya. Magkilala kayong tatlo or dito sa YT lang? Sino ma'am yung magpinsan na dalawa? Si Liesel Ibanez at saka si Jocelyn Ras Ibanez. Magkadikit lang po daw bahay nila yan ma'am eh. Beautiful tawag namin kay Miss Carol kasi maganda siya. Oo naman. Beautiful tapos maganda. Doble na. Host, pwede magpatamsak or premiere. Sige ma'am, no problem ma'am L-Roll. Baba po ma'am. Sa lahat ng nag-stay kay host, salamat. Mga guys, tamsakan po natin yung bahay ni, yung premiere po ni ma'am L-Roll Channel po. Parang awa nyo na sa akin mga guys. Tamsakan po natin ng bahay ni ma'am L-Roll Channel. At sa mga hindi nakadikit, dikitan na lang po natin si ma'am. Dikitan po natin si ma'am L-Roll Channel. Mabait po ito. Grabe naman lang sila. Cute lang ako. Over na good ang beautiful. Gusto ko yung tawa ni ma'am. Namimiss ko yung tawa ni Miss Carol Vlog eh. Parang ano lang, parang 9 years old lang yung tawa niya. Yan ang namimiss ko eh. Cute. Tamsak Dan L-Roll Channel, sabi ni Ma'am Nobilin Macarayo. Maraming salamat Ma'am Nobilin Macarayo sa patamsak mo sa premiere ni L-Roll Channel. Si Jocelyn, ang pakana niyan. Oo, dalawa yun sila eh. Cute at beautiful na lang. Tamsak Dan sa iyo po, L-Roll at dikit. Padikit na lang din po at patamsak, sabi ni Alay ni Wing. Ayan Ma'am L-Roll, sabi ni Alay ni Wing. Salamat sa lahat po. Bikin naman, Temsek, dikit, suklian ko kayo, sabi ni L-Roll Channel. Dan tamsak sa premiere mo at dikit din, L-Roll Channel. Yan, maganda ito, nagpapalitan, nagibigayan, nagtutulungan. Ito yung gusto kong kagrupo eh. Susuportahan ba? Nagbaba po ng bahay si Roberos Cañete, maluoy mo. Sa hindi pa po nakadikit kay Ma'am Roberos, please mga guys, dikitan po natin siya. Very supportive po ito. Hindi po kayo magsisisi pag nandikitan ito si Ma'am Roberos Cañete. Pag i-release nyo, sigurado pupunta yan. Basta makita niya lang na sa notif niya na PLS kayo. Pupunta yan. Punta tayo sa ilis ng pinsan ko, tamsakan niyang mga guys. Sabi ni Ma'am Yaran ko. Tamsakan po natin yung premiere ang pinsan ni Ma'am Yaran ko. Kagroup din namin yan eh. Kaso busy siguro sa ngayon. Jocelyn Ras Ibanez, sorry kay Gwapo, bikin naman dyan. Ano gusto mo, Ma'am Jocelyn? WH? O it's W?
Alay ni Wing, sis, may bakas ka ba doon? Suklian kita doon, sis. Sabi ni Elroll Channel, Love Meal TV, if sir, ay sa'yo sir, Love Meal TV. Sir, baba ka ng ano mo, ng bahay mo dyan para madikitan ka ng mga hindi pa nakadikit sa'yo dito. Kasi alam ko maliit pa yung bahay mo eh. Dantam sa dikit at Elroll Channel, sabi ni Ma'am Lisel Estrella Ibanez. Baka busy siya kasi may work din yun. Oo, ma'am. Sa gabi lang yata yung ano nun eh. Madaling araw yung bakante nun eh. Love Meal TV, Mega Love Love. House and Lot, gusto ko sa Ricky. House and Lot, paano ba yun? Gusto mo ano na lang, buhangin. Padalhan kita dyan ng buhangin. Waiting kay Kuya Lime, Premier Tam Sakda na. Mag-iwan lang kayo ng bakas, Mamix, para masuklian ko kayo ng full pack. Doon ako magsukli. Painitin ko muna. Salamat sa lahat. Oh. Huwag po tayong magmamadali, guys. Huwag po tayong agad na suklian tayo, ha. Antayin, painitin lang po natin para tama talaga, talaga yung bakas ba. Hindi malaglag. Hindi makuha ni Lolo. Hindi malata ba. Maganda yung medyo patagalin muna natin ng konti ba. Huwag tayong masyadong magmadali, ha. Sa pagbalik sa dikitan ko manual liter, balikan nyo ko ay. Baba ka ma'am ng bahay mo, ma'am Miss Caro Vlog. Kasi medyo mayroon pa dito na hindi nakadikit sa'yo, ma'am. Sa ano ni ma'am Miss Caro Vlog, muhin na po yan. Huwag na lang po natin i-skip yung harang niya. Kasi harang is life daw eh. Alay ni Wing Elroll Channel, wala na po sa amin po ata, dikit na tayo. Mali yung bahay ko guys, sabi ni Ma'am Yam Arinico. Manual nyo na lang si Miss Beautiful Carol. Sabi ni Jocelyn. Love Meal TV. Ayan po, nababa po nagbahay si Love Meal TV po. Dikitan po natin siya sa hindi pa nakadikit. Kasi bibi pa po yung bahay niya eh. Tirabitam sa kamo si host sa mga alagad ko. Alay ni ano min mo, Elroll Channel, Alay ni Wing, mo, sabi ni Elroll Channel. Alay ni Wing, hello, Love Meal. Salamat kanina po sa pagpasok sa LS ko, sabi ni Alay ni Wing. Elroll Channel, Miss Wing Channel. Love Meal TV, sa mga dikit sa akin, mag-iwan lang ng bakas para mabalikan ko. Salamat. Na-manual ko na lang sila later, host. Sige, Ma'am Miss Carol, salamat. Sa pagpasok, Miss Carola. Dan bakas Elroll Channel, baba ng bahay, Miss Beautiful C. Kasi nalalagas talaga. Opo, sa hindi pa po nakadikit kay Miss Carol Vlog, please, manualin po natin. Kasi nalalagas pag yung baba ka ng bahay. Check ko Miss Wing Channel, parang dikit na nakita sis. Natakot na siya. Toilet screen, tamsak danos. Salamat sa pagpasok, toilet screen ha. Bigyan ng jacket. Yan, Sir Toilets, may bigyan na po kita ng jacket. Grabe lagas ngayon sis Carol. Mahirap talaga ngayon, di ka tulad dati talaga. Naka-screenshot to kaya maya i-manual ko sila later. Mag-ready na talaga ako eh. Sige ma'am Miss Carol Vlog. No problem ma'am Alay. Nga sis Jocelyn, sabi ni Miss Carol Vlog. Yes po, Elroll, patamsak lang sa premiere ko. Di ako naangat eh. Ma'am G, guwapa, hello, sabi ni Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Kamusta dia, sir? Ay, Ma'am Mimi, maraming salamat Ma'am Mimi sa pagpasok, Ma'am Mimi ha. Nasa taas na premiere ko, kuya, pababa ha. Taas baba ako eh. Amangat ka na Miss Beautiful Carol. Sige Miss Wing. OTW Miss Wing. Shout out po G Macarayo. Host, lapag ako pwede. Sige sir, lapag sir. Walang problema sir, lapag lang.
Ay, baka marami pa tayong ditong kaibigan na hindi nakadikit sa'yo, sir. Salamat po, CC Elrol, sabi ni Alay ni Bing. Ala, naglamig na yung kape ko. Kape muna tayo mga guys. Lumamig na. Host, akyatin ko lang nasa taas na kalapag. Sige, sir. Sa inyo po nakadikit po kay Tulit Screen TV po. Please po mga guys, dikitan po natin si mga guys. Mabait po ito. Nagbabalik din ito si Tulit Screen TV. Basta may tamang bakas lang mga guys. Love Meal TV OTW, sabi ni Tulit Screen TV. Sir Love Meal TV, OTW na daw sa iyo si Tulit Screen TV. Pakibalikan na lang, sir, mamaya-maya para painitin muna bago balikan ba? Para hindi malagas agad. Shout out kay Ma'am Mimi Polvira. Maraming salamat, Ma'am Mimi, sa pagpasok, Ma'am Mimi, sa bahay ko, Ma'am Mimi, ha. My original idol. Hi, Sir Tulit Screen, sabi ni Ma'am Yam Eronico. Miss Wing, dan tamsak sa premier mo, mamaya na ako magsukli mga guys. Basta may bakas kayo doon, balikan ko kayo, sabi ni Elroll Channel. Tambay mo na, sir, kain lang. Sige, Ma'am Mimi. Baka gusto mo magbaba ng bahay mo, Ma'am Mimi. Baka may hindi pa nakadikit dito sa'yo, Ma'am Mimi. Para bisita nila yung bahay mo ba. Elroll Channel, tamsak naman po sa premier ni Ma'am Elroll Channel. Mga guys, sa hindi pa po nakatamsak dyan, please tamsakan po natin si Ma'am Elroll Channel po. Salamat po, Elroll. Salamat sa pabiji-biji ni Ma'am Mimi Walbira dyan. While kain-kain. Elroll Channel. Mamaya mayroon ko ilang minutes na lang po yung premiere ng pinsan mo. Dali lang mga guys. Minutes lang. BJ Shariki, kain mo na hapunan. Sige, Ma'am, Elroll Channel, kain ka dyan, Mama, ng maayos para tumaba. Maraming salamat sa pabiji-biji dyan, sa patambay-tambay mga guys, ha. Very appreciated much. Hapunan. Jocelyn Ras Ibanez. Maraming salamat, Ma'am Jocelyn Ras Ibanez, sa pag-stay mo sa maliit kong bahay. Host, kumain ka na dyan. Mamaya na ako kain, Ma'am Yam. Alauna na pa lang, 45. Mamaya mga 4. Hapunan na yon. Diretso tulog na. Sa hindi pa po nakadikit kay Ma'am Eronico po, please dikitan po natin siya. Yan po yung bahay niya po.
Patamsak sa premiere ng pinsan ko, 15 minutes start siya. Naka 41 minutes na ako, ma'am Yam. Konting oras na lang. OTW, sabi ni L-Roll Channel. Napaka-supportive naman ito ni Ma'am L-Roll Channel. Hashtag yam kayo doon para alam niya na galing sa akin. Oh. Hashtag yam. Mag-hashtag yam na lang kayo daw, sabi ni Ma'am Yam, para mabalikan kayo mamaya ni yung pinsa niya si Mel TV ba yun? Busy lang kasi sa work ngayon yun eh. Pinsan mo pala si Lime TV. Nakatamsak na ako sa premiere niya. Sabi niya. Magpinsan yan sila, Ma'am L-Roll Channel. Kasi nasa work kasi yun, busy yun. Lamel TV Dan po, nagbakas din ako full pack sa'yo. Sabi ni Sir Tolitz Corin. Lamel TV, dan na sa'yo si Sir Tolitz. Balikan mo na lang po siya mamaya. Okay, host. Kain ka muna, Ma'am L-Roll Channel ba? Hapunan. Yam, i-recordan po ako kanina, idol. Sabi ni Tolitz Screen TV. Walang pasok, Sir Tolitz Screen TV. Walang trabaho ngayon, sir. At si Jocelyn Ross, andito pa rin sa aking bahay. At si Ma'am Roberos Kanyiti pa, YT. Wala na, host. Ano oras lang ba pasok niyo, sir? Hapon? Ano pa lang, alas 2. Bukas uli. Ilang oras ang pasok niyo, sir? 8 oras lang. Buti kami pasok na, kami wala pa eh. Standby. Si Lysel Estrella Ibanez andito pa rin. Kasi Ma'am Errol Channel pa YT. Lysel Estrella Ibanez with Will. Alam ko kanino nang galing yung with Will na yan eh. Salamat, Sir Tolitz. Mamaya punta ka sa LS ko. Sabi ni Ma'am Yam Eronico. Tanghali lang. Okay yung trabaho niya, sir. Tanghali lang. Nakapasok din sa LS mo si Miss Carol Sariki. Oo nga eh. Ngayon lang si Miss Carol nakapasok eh. Maraming salamat kay Miss Carol Vlog. Na-miss ko yung ano niya, yung tawa niya, saka yung kanta niya. Matulog ka na, Lysel, sabi ni Ma'am Jocelyn. Yan, dalawa na naman to, nag-aaway naman to, magpinsan ito eh. L-Roll OTW, sabi ni Tolitz Screen TV. Alay ni Bing ay pabiji-biji lang. Maraming salamat, Ma'am Alay ni Bing sa pabiji-biji, Mama. Ang happy ni Sir Ricky, pag meron si Miss Carol Oo nga eh, tuwang-tuwa na ako kasi nakapasok siya eh. Tagal siya hindi nakapasok sa akin, hindi pa nakapasok eh. Ano kaya yun? Pag sa ilis niya, gusto ko yung tawa niya. Maaga pa sa Pinas. Ano na sa Pinas ngayon eh? 1, 2, 3, 4, 5, 6:49. Sana all happy, Sir Ricky. Batuhin kita ng tinapay. Charor, sabi ni Ma'am Jocelyn. Mamaya na, Ate Jocelyn, aga pa. Medyo matanda pala si Ma'am Jocelyn Ross Ibanez sa'yo, Ma'am Lysel Estrella, no? Kasi nag-aati ka sa kanya eh. Magbatuhan kayong dalawa dyan sa bahay nyo para pagalitan kayo ng tatay nyo. Cute ng tawa niya. Oo nga eh. Ang ganda ng tawa niya. Parang bata. Parang 9 years old. 12 years old pa lang ako, Sir Ricky.
12 years old pa lang ako, Sir Ricky. 12, silisil, 18 ako. Ah, kaya pala. 6 years old yung ano, yung 6 years. Yung gap nyo. Hmm. Kala ko ikaw matanda, Ma'am Lysel, kay Ma'am Jocelyn eh. Pagtulog na kayo dyan, baka mamaya, para tumangkad kayo pa. Para lumaki pa kayo. 12 years na YT na ang galing. 12 years nag YT, ang galing. Oo nga, 12 years nga eh. Pag lumaki, pag ano na yan, yayaman yan. Bata pa yan ha. Mm, lies. Bunal o baril. Tulog na lang para walang bunal at saka baril. Oo nga. Katawaan lang tiyam. Pag pinipili mo ko bunal o baril, tulog na lang ako para ano, walang sakit ba? Bunal na lang ate. Sakit naman bunal. Tulog ka na lang para walang sakit. Para walang bunal, walang baril. Tulog na lang. Nag-asaran to magpinsan na to eh. Maraming salamat sa inyo ang dalawa. Magpinsan kayo. Maraming salamat sa inyo ha. Very supportive kayong dalawa. Wait sa Sir Ricky, tapon muna ako ng basura. Ay, huwag kang magtapon, may mumu dyan. Gabi na oh. Baka mamaya itago ka ng kapre dyan. Magpasama ka kay ate mo Jocelyn. para, para may kasama ka. Ma'am Yam, isang oras lang ka ba, Ma'am Yam, ha? Itapon mo na yan. Efficient jud ka diya. Pag baril, patay naman ako bunal na lang. Kaya kahain ko na lang ang sakit, ha? Bakit ka bunalin o barilin? Ano ba dahilan? Bakit ka barilin at saka bunalin? Di ba pinapatulog ka lang naman? Eh, di matulog ka na lang para walang bunal at saka ano, baril. Namaya ka na Encherique 2 hours muna. Ma'am, tinatamad ako mag-ilis talaga, ma'am eh. Napipilitan lang talaga mag-ilis eh. Isang oras lang, ma'am. Tama na, ma'am. Kasi matutulog na rin to si Ma'am Jocelyn Ras Ibanez at kasi ano eh. Lysel Estrella Ibanez. Binubodol ako ni Ate Jocelyn. Binubodol ka ba? Magkaparehas. Budulin mo rin siya para parehas na kayong tawag sa'yo budol tapos sa kanya budol lang yung dalawa. Kapag tinamad ka na, bidsi mo lang CP mo. Sige ma'am. Maya. 5 minutes na lang punta ni Insan. Sige mga guys, 5 minutes punta natin ng premiere ni pinsan ni Ma'am Yang. Sa mga gustong matulog na dyan, mga guys, matulog na lang po kayo. Wala pang problema. Sa mga may trabaho po, trabaho lang po kayo Huwag isurisuin yung YT masyado. Kasi dito lang naman yung YT yung trabaho natin at saka yung pagpahinga natin sa katawan. Mahirap pag kulang tayo sa pahinga ba. Alam mo na, man, dito lang kami support. Maraming salamat Ma'am sa support Ma'am ha. Errol Chanel, taga City of Naga here. Nice. Kaayo diha sa Astorias. Dan sa'yo. Idol. Nagtrabaho kami Okay lang yan ma'am. Walang problema ma'am. Magtrabaho lang po tayo. Sa may mga trabaho dyan, magtrabaho lang po. Sa mga nantok, gusto matulog lang po Walang problema po sa akin. Si Ma'am Mimi Volvera po, nagbaba po ng kanyang bahay mga guys. Sa hindi pa po nakadikit kay Ma'am Mimi,
Please po mga guys, dikitan po natin sa mga guys. Muni na po ito. At saka wag na lang po natin skip yung harang niya mga guys. Ito yung si Mami May, original idol ko talaga eh. Dito ko lagi dati nagtatambay sa kanya eh. Abay dito sa Mami May, teacher din po ito. Saka magaling din po ito kumanta. Dati lagi ako nagre-request ng kanta dito sa kanya eh. Nagtatrabaho kami. May Polvera OTW ako, sabi ni Tulit Screen TV. Hindi ka na yata nag-i-ALS, Mami May Oo, hindi ko lang nakita, Mami May. Dan Tamsak, Mimi Polvera, sabi ni Ma'am Yam Eronico. Magkwentuhan kayo, Ma'am, ni Ma'am Mimi Polvera ba? Kay pares man kayong Boholano. Boholana pala. Ma'am Mimi, magpinsan daw yan si Ma'am Yam at saka si Jeneline Manatad. Di ba magkalapit lang kayo, Ma'am Mimi, ni Ma'am Jeneline Manatad? Salamat sa pabiji-biji, Ma'am Alay Nibeng Si pagrito ulit screen mga isda. Ganoon talaga. Mabilis manghuli si Sir. Toilet Screen TV. Malaki yung basket niyang dala eh. Kaya mabilis makaano ng isda. Huli. Si Ma'am Yam Ernie ko po, nagbaba po ng kanyang bahay po. Pakikita na lang po natin mga guys. Sa hindi pa po nakadikit. Ano oras na, Ma'am Yam, yung ng pinsan mo? Premiere. Dan dikit beautifully di at Mimi Polvera, sabi ni Ma'am Laser Estrella Ibanez. Wow, galing talaga ni Ma'am Laser Estrella Ibanez. Mayan, pangisda ka ng pangisda, Ma'am Laser Estrella Ibanez, para panaupos ng banana mo. Kami naman tutulong sa iyo. Kapit bahay din, kami pati ni si Mariela. Teacher pala to si Ma'am Mimi, sabi ni Ma'am Laser Estrella Ibanez. Oh, Ma'am, teacher po yan. Mabait na teacher. Talented. Magaling kumanta. Si Ma'am Mimi Polvera, may original idol. Yes po, Sis Lysel. Estudyante pa lang yan, Ma'am Mimi, si Lysel Ibanez, ano pa lang yan, 12 years old. Pero marunong nang mag-YT. Jocelyn Ibanez, andito pa rin. Digital mo na, Ma'am Jocelyn, si Ma'am Mimi. Magkadikit na kayo. Toilet Screen TV, Ma'am Mimi Polvera, Dan po sa iyo, Ma'am. God bless sa inyo, sabi ni Sir Toilet Screen TV. Yam Eronico, pati Jin, teacher yun. Oh, teacher din si Ma'am Jin. Si Ma'am Mimi, Ma'am Marina, puro teacher. Maraming Bisaya, teacher lagi. Jocelyn Ras Ibanez, di ba teacher ka rin, Ma'am Yam? Sa Ibanez, Miss Mimi, sabi ni Jocelyn Ras. Si Toilet Screen TV po, na nagbababukan ng bahay po. Mga guys, dikitan po natin sa mga guys. Sa mga hindi pa po nakadikit. Toilet Screen TV, thanks. Sabi ni Mami Polvera, thanks, bahay. Hi, sis Jocelyn Ras Ibanez. Sabi ni Ma'am Mimi Polvera. Yam Ernico, nagbaba po ng bahay.
Sa hindi pa po nakadikit po, dikitan po natin. Tulis Screen TV, ma'am. Taga Abuyog Liti po. Liti po kayo, ma'am. May premiere ako, sir. Di pa na-upload, ha. I-upload mo na, ma'am. Saka ibaba mo na dito, ma'am, para mapuntahan po namin. Tamsakan po namin ikaw, ma'am. Punta na tayo, guys, sa premiere start na. Tulis Screen TV. Ibaba mo, ma'am, yung premiere, ma'am, ng pinsan mo, ma'am, para ano, mapuntahan natin. Mga guys, punta po natin yung premiere po ng pinsan ni ma'am yan po, mga guys. Simula na po. Huwag na po natin i-skip yung harang niya, mga guys. Punta natin si Lime TV Vlogs po, mga guys. Puntahan po natin yung premiere ni Lime TV Vlogs. Guys. Yan po yung binaba ni ma'am, yan po. Yan po yung premiere ni Lime TV Vlogs. Kagroup din namin po yan. Simula na po. Lime TV Vlogs. Puntahan po muna natin yung premiere po ni Lime TV Vlogs po. Gum. Wow, kinsan, sabi niyo. Tulis ka na tayo ko lang. G. Macarayo. Ma'am G. Macarayo, andito kami sa live sa premiere ni Lime TV Vlogs, Ma'am G. Andun si Ma'am Yam, sa pinsan niya ba yung sa group natin. Baka may ka dyan, punta natin. Pasensya guys, mayayain kasi ako. Congrats Lime TV Vlogs.
Kinsay na ay premier sir adto ko. Kaya ano ma'am, yung Lime TV Vlogs ma'am. Lime TV Vlogs. Pinsan ni ma'am, erin ko kagrupo rin na po namin. Thank you po, Ma'am Mig. Tapos. Dan po mga tusok at liquid, God bless. Nag-loading ko. Kamusta po? Maraming salamat po sa pag-PG. Dito pa ako sa sa Premiere. Ngayon ko lang napasyalan ilis mo. Maraming salamat sir, tulit sa. Wait lang po sa nagdikit sa kasi nag-restart ang laptop ko. Sige po Mama Mimi. Wala pong problema, maintindihan po yan nila. Okay ra Ma'am Mimi, sabi ni Sir Tolit Screen TV. With flying kiss pa yun Hi Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Maraming salamat Ma'am Jocelyn Ras Ibanez
Tulog ka na dyan, Ma'am Jocelyn Ross Ibanez, para lumaki ka pa. Musta po, Ma'am Yam? Sabi ni Love Meal TV. Andun, andun pa si Ma'am Yam kasi sa, sa premiere ng kanyang pinsan. Jocelyn, dikitan mo ako, sabi ni Tolits Screen TV. Ma'am Jocelyn, dikitan mo raw si Sir Tolits. Sir Evans, ha, hala, maliit. Di ka ati, Jocelyn ha. Tulog na kayong dalawa dyan. Baba ka bahay, sabi ni Sir Tolits, Ma'am Jocelyn. Para dikitan ka niya. Diyan ka lang nasa premiere pa. Oo nga eh. Dito pa isa kong sa premiere pa oh. Medyo matagal din yung premiere ni Lime TV. Baba po ng bahay niya para dikitan natin. Sino sir? Ma'am Jocelyn? Wala lagi live, Ma'am Marina. Pag Sunday ata sa Saturday, nag-ano yata yun, diyap niya yata. Maraming salamat sa pagtambay nyo dito sa mga guys. Nandun pa yung iba nating kasama, pa sa premiere. Miss ko agad si Ma'am Marina ha. Na-miss mo agad. Ako nga, na-miss din kita, Ma'am Lysel eh. Kaya na, sabi ko kay Ma'am Jocelyn, batuhin yung bahay niyo kaya para magising ka kasi natutulog ka daw. O, saan ka ba ngayon? Dito ako, sir, sa Saudi. Sa Madina. Di ba Saudi ka rin, sir? Sir, ha, sana all, ha. Wala pa nga kami trabaho dito, sir. Tambay pa rin kami. Kasi sa airport kasi kami. Sa hindi pa po nakadikit ni Sir Love Meal TV, baba po kayo ng bahay po para dikitan po kayo. O, nasa Damam ako, sir. Dito ako sa Medina. Medyo malayo. Pero nakapunta ako dyan banda, sir, sa may Alhasa. Nakarating akong Alhasa. G. Macarayo, pa YT pa rin. Medyo matagal tong ni Ma'am, Line TV. Madina Airport. Oh, sir, dito kami sa Madina Airport. Kasi yung business ng amo namin, sir, yung bus ba, yung nagsusundo ng, di ba, pag sa Jeddah kadadaan, o sa Riyadh, di ba, padating ng aeroplano, susunduin ng bus. Yan ang bus yung namin, sir, yung business ng amo namin. Kaso ngayon, wala pang ganong biyahe pa. Kaya, hindi pa ginagamit yung mga bus. Tambay pa kami ngayon, sir. Mag-isang taon na. Palagi ako naghatid ng pasahero dyan. Sa Madina. Pag may sir, daan po kayo dito, sir. Chat tayo. Daan po kayo dito sa Madina. Malapit lang kami sa airport, sir. Kahit lakarin pwede. Daan kayo dito sa accommodation namin. Malapit lang taga sa airport, oh. Dati si Yanbo ako. Oh. Yanbo, malapit lang din dito yun eh. 2 hours yata. 2 hours, 3 hours. Biyahe. Dati sa ko, sir, sa ikot, halos maikot ko na yung yung Saudi. Doon ako sa Jisan. Tapos sa Abha, Albaha, Jeddah, Riyadh. Tapos dito huli kong dito Madina huli kong trabaho. Kasi sa airport kasi yung boss namin, bawat airport may business ng bus. Kaya pa lang kami. Dating din ako Halasa, sir eh, diyan. Malapit na lang sa yun eh.
Yung Alasa, malapit na lang yun sa ano, mga 1 hour na lang yata. Alasa sa kada, ma'am. Pixel Mobile, hello host. Hi po, Pixel Mobile. Hello everyone, here sabi ni Pixel Mobile. Magbaba ka ng bahay mo, Pixel Mobile. May jacket ka na para mapuntahan ka ng mga kasama natin dito. Hindi pa tapos mamaya yung primerang insan mo. Pasok mga Suki, freeze yung divisoria sama pinti-pinti. At iba pa, pinti-pinti, anong pinti-pinti? Salamat po. Oo nga ho, ano to, yung video niya yata na ano to, pang 1 oras eh. Ginawa niyang premiere. Tulid Screen TV, nagbaba po ng kanyang bahay po. Please puntahan po natin siya. Andito pa rin ako, ma'am, oh. Sa ano niya, premiere niya. Nakasupport pa rin. Host, invite ko po kayo lahat sa birthday special ko po sa December 7 at 6:30 ka lang. Dahil i-screenshot ko para mapunta ko. Sige. Sabi ni Pixel Mobile Host, invite ko po kayo lahat sa birthday special ko po December 7 at 6:30 PM Pinas time start ng party. Punta tayo sa birthday. Pixel Mobile. License narong lang, Sir Ricky. Anong narong? Pinte-pinte. Na. Marami po ako handa sa makadala po kayo. Saan lugar ka ba? Pixel Mobile. Disco talaga to kasi mobile eh. Salamat host. Si Ma'am Yam po nagbaba po ng kanyang bahay. Ay salamat po host. Sa bago dyan, bigyan naman. Pixel Mobile po ay nagbaba po ng kanyang bahay po. Please po mga guys, punta po natin siya. Up to 2kWh, 1G cash load at marami pa iba oh. Puntahan po natin si Pixel Mobile. Okay. Sa kanyang birthday, December 7. Siya po ay maraming pa-games. Magpa-games ka, Pixel Mobile. Ma'am Lysel Estrella at saka si Ma'am Jocelyn Ras Ibanez. Invited po tayo ni Pixel Mobile po sa kanyang birthday party sa December 7, 6:30 PM Pinas time. Start ng party. Puntahan natin siya. Kasi meron siyang pa-premium na 2kWh at saka 1kg cash loads at marami pang iba. Masaya ito. Puntahan natin ito. Yan, meron Pixel Mobile Yam, orin ko OTW sa'yo. Unahan na kita sis. Di Celestial Ibanez, hindi ko maintindihan si Pixel Mobile ha. Nag-invite siya ng birthday party niya sa December 7, Ma'am Lai Celestelia. Birthday party niya. Mayroon siyang pa-premium na 2kWh. Mananalo ka ng 2kWh. Hanggang 2kWh pa lang mapapanalunan. Tapos may 1K Gcash. Kaya dikitan nyo yan. Si Pixel Mobile. Maganda yan. December 7. Puntahan natin siya para masaya tayo. Beatrice Sala. Ay po, Ma'am Beatrice Sala. Maraming salamat po, Ma'am, sa pagpunta, Ma'am, sa bahay ko, Ma'am. Kamusta pa si Ma'am Channel Kuwait, Ma'am Yabs?
Maraming salamat sa pagbisita, Ma'am Beatrice Sala. May jacket ka na po, Ma'am. Maraming salamat sa PBGBG, Ma. Patamsak at dikit po sa aking premier this team PM. Mawa po kayo. Dikitan, ay, tamsakan po natin si Ma'am Mimi Polvira po. Beer supportive po ito. At so, napakabait pong tao ito, Ma'am Mimi. Sige, Ma'am Mimi, tamsakan na kita dito. Pangalawa ko, Ma'am Mimi, tamsak. Sa premier mo. Oh, Ma'am Mimi. Dan na po, Boss Tolits, tamsak at dikit, God bless. Lysil Estrella Ibanez, mamimigay siya ng Toki WH at saka 1 Gcash, 1 Gcash, sabi ni Mami ko. Yes, legit po yan. More than 10 na rin po. Napamuni ko kaya sa birthday ko, mamigay ako. Ayan, yan ang sabi ni Pixel Mobile. Hindi ko maintindihan ang mga iba niyang video ha. Dana din sa iyo, Ma'am Pixel Mobile. Lysil Estrella Ibanez, ay yes po, andito po kasi ako sa Spain. Kaya some of my videos are Spanish language po. Yan ang sabi ni Ma'am Pixel Mobile. Maraming salamat, Ma'am Lysil Pixel Mobile, sa pagbasa mo sa bahay ko, Mama. Sa pag-imbita po sa iyong karawan po sa aking mga kaibigan dito. Galing mo naman mag-ayos ng phone, Ma'am Pixel Mobile. Salamat po, Sis Yam Ernico. Okay, Ma'am Pixel Mobile. Kaya pala sa Spanish language pala siya nahirapan. Mag-aral ka ng Spanish, Ma'am Lysil. Yeah, welcome, Pixel Mobile, sabi ni Ma'am Yam Ernico. Ay, oo nga, Sis Yam Ernico, akala ko naman hindi niya naintindihan yung invitation ko. Yan pala yung language. Kala ko nga yun din Kala ko hindi niya maintindihan yung Gcash at saka Toki WH. Punta po natin, dikitan po natin yung premiere po ni Mami Polvira, mga guys. Mabait po ito sa Mami Mimi. Bisaya din po ito, taga Bohol. Yan po ko dati lagi nanalo sa kanya ng WH at saka load. 100 load nanalo ko dati yan Salamat po, host Pabilo, shout out. Mimi Polvira, Dan tamsak po with full package, sabi ni Beatrice Sala. Maraming salamat, Ma'am Beatrice Sala, sa pagpunta mo, Ma'am Beatrice. Kamusta po, Ma'am, si Yabs Channel in Kuwait? Di ba magkasama kayo dyan sa bahay, Ma'am? Patamsa kadikit po sa aking premier 10 PM, mawa po kayo, sabi ni Ma'am Mimi Polvira, ang napakabait po kong kaibigan sa YT. May original idol, Ma'am Mimi Polvira. Beatrice Sala, baba po bahay. Thanks. Ma'am Beatrice Sala po, baba ka ng bahay, Ma'am Beatrice Sala po. Para mapunta ka po natin ang marami nating kaibigan dito. Newbie pa lang siya sa YT. Pixel Mobile, maraming salamat sa pagbisita mo, Ma'am, sa bahay ko po, Mama. At sa pag-imbita po sa aking mga kaibigan dito sa YT. Maraming salamat po, Ma'am. At pupuntahan ka po namin, Ma'am, sa December 7, Pinas time, 7:30. 6:30 PM pala. 6:30 PM Pinas time, start party. Puntahan po natin sa mga guys. Spain. Malaki din yung bigay ng doon. Oras. Ma'am Pixel, Dan na po. Tamsak at dikit, God bless. Sabi ni Love Mail TV. Host, andito na po ako sa Pinas. Nakauwi ka na pala, Ma'am Beatrice. Sorry. Kamusta po ang Pilipinas, Ma'am? Kala ko nasa Kuwait ka pa rin. Salamat, sir. Wala pong Ma'am Mimi Polvira. Lapag ka lang dito, Ma'am Mimi, ulit para mapuntahan ka na dito nang hindi pa sa iyo. Dikit. Okay na, Mimi Polvira, na dikit na rin. Sabi ni Pixel Mobile. Balikan ko po lahat. May bakas po. Salamat, sabi ni Ma'am Mimi Polvira. Pixel Mobile, Lamel TV copy, OTW sa iyo, sabi ni Pixel Mobile. Maraming salamat, Ma'am Pixel Mobile, sa pagbisita po. Bawa po lahat na nang dikit sa akin para mabalikan ko po, sabi ni Ma'am Mimi Polvera.
Ayan po, nagbaba po ng buy si Ma'am Pixel Mobile. Lablabin nyo na mga guys. Sa mga hindi pa po nakadikit kay Ma'am Pixel Mobile, lablabin nyo na po. At may pupunta po tayo sa birthday party niya po sa December 7, 6:30 PM Pinas time. Mayroon pa siyang mga pa-games po. At saka mananalo ka po ng 2KWH at saka mayroon pa rin siya na 1K GCash. Punta po natin sa mga guys sa ano na po natin sa December 7. Mahirap mag-travel lost. Mahirap talaga sa ngayon, ma'am, mag-travel, ma'am. Beatrice. Babalik ka pa ba, ma'am, sa Kuwait, ma'am? Beatrice, sala. Si Love Mill TV po nagbaba po ng kanyang bahay. Sa hindi pa po nakadikit kay Love Mill TV po, dikitan na po natin siya, mga guys. Nagbabalik naman po yan. Mabait naman pong tao yan. Yam, ironic ko talaga si kakatuwa naman. Sim kay birthday na ma'am ng pamangkin ko. Dan dikit ma'am, Pixel Mobile, sabi ni Lysiel Estrella Ibanez. Galing ni Ma'am Lysiel. Punta natin Ma'am Lysiel si si Ma'am Pixel Mobile sa December 7. Baka manalo tayo ng Toki, di ayos na, money na agad. Pixel Mobile, Lamil TV na playing. Beatrice Sala. Patamsak naman po sa premiere ni Ma'am Beatrice Sala po. Napakabait po ito ng kaibigan ko. Dati po ito sa Kuwait. Ngayon nakauwi na po siya ng Pinas. Tamsakan po natin yung premiere niya po. Tamsakan ko muna. Teka lang. Pang-siyam po ako, Ma'am Beatrice. Alas 5, November 29. Mamaya, alas 5. Sige, ma'am, punta na lang. Balikan ko po ulit. May baka sabi ni Mami May Polvera. Pixel Mobile, Love Mill TV now playing. Beatrice Sala, patamsakan po natin si Ma'am Beatrice Sala po. Na kaibigan yung premiere niya. Mamaya po, alas 5. Ay, alas 5 dito sa Saudi, time. Middle East time. Yes po, host, after 3 months. Ganda ng vacation mo, Ma'am Beatrice Sala, 3 months. Ayos. Tolit Screen TV, OTW, Beatrice Sala, sabi ni Tolit Screen. Now playing at Lysiel Estrella Ibanez, sabi ni Ma'am Pixel Mobile. Beatrice Sala, OTW, sabi ni Ma'am Mimi Polvera. Yes po, marami handa sa December 7 guys. Sana makita ko po kayo sa party ko. Sige Ma'am Pixel Mobile, pupuntahan po namin kaw. Imbitahin ko rin sila para punta kami sa sabay-sabay punta sa birthday party niya po. Maraming salamat talaga Ma'am Pixel Mobile sa pagpasok Yam, Ironico, Beatrice Sala, Dan Tamsak at Dan dikit sa bahay mo, Ma'am. Sabi ni Ma'am Yam, Ironico. Si Ma'am Yam, Ironico po, nagbaba po ka na niyang bahay po. Please po, sa hindi pa nakadikit sa kanya po, lablabin na po natin yung bahay niya. Nagbabalik po yan si Ma'am Yam, mabait po ang kaibigan yan. Balikan ka pa ng 4 yan, 5. Lamil TV, Dan na sa'yo, sabi ni Pixel Mobile. Lamil TV, wala ba si PR yung sa'yo, baby girl? Lamil TV, wala ba si PR yung videos mo na may songs? Lysiel Estrella Ibanez, Dan na sa'yo, baby girl. Yes po, salamat po host. Sayang din, baka makapagbaon kayo ng mga handa ko. Oo nga ma'am, baka manalo kami ng Toki WH, hindi money na agad. Robbers Kanyete pa-waiti-waiti. Mga guys, tamsakan po natin at dikitan po si Mami May Polvera po mga guys. Mabait po itong kaibigan. Teacher po ito sa Bohol.
Magaling po ito kumanta si Ma'am Mimi. Yan, Eronico, libre lang banana host. O, yan pala, libre lang pala eh. Labiris kanyiti, daro pa host. Ah, sige ma'am, daro lang dyan. No, no problem, ma'am. Mimi Polvera, sisyam, Eronico, Labiris kanyiti, panamsak po. Sisi, maawa kayo sa akin eh. Sabi ni Ma'am Mimi Polvera, Ma'am Yam. Tamsakan po natin si Ma'am Roberos, si Ma'am Mimi Polvera po. As din ako dyan sa kanya, Ma'am Pixel Mobile, kasi music niya baka si PR. Beatrice Salayam, Eronico, done connecting your channel with full package, sabi ni Ma'am Beatrice Sala. Ang kaibigan kong taga Kuwait, kaso umuwi lang, nag-vacation lang sa Philippines. Ma'am Yam Eronico, done Ma'am Mimi Polvera, sabi ni Ma'am Yam Eronico. Maraming salamat mga guys sa pabidyo-bidyo nyo dito at sa pagbisita nyo sa aking maliit na bahay. Maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa support nyo. Salamat guys sa pagmamahal nyo dyan. Yes, ingat po sa mga music na ilalagay sa videos po kasi masayang yung sa PR mo lang. Paano ma'am Pixel Mobile? Marami akong mga music ma'am, mga ano. Mga Rios. Wala naman sa si PR ma'am. Paano po kaya yun? May pag-asa bang magmumuna yun ma'am? Pixel Mobile. Hi Sir Tom Harris. Thanks for coming. My live stream tonight sir. Maraming salamat. Kung wala naman sa PR, good ha. Oh ma'am, wala ma'am eh. Lagi kong tinicheck naman. Mahirap lang siguro ma'am pag si PR. Mga Rios yun ma'am eh. Kaso nilagyan ko lang ng mga iba-ibang mga lights ba. Para maiba naman. Para hindi siya totally, talaga, kinapi lang talaga. Music lang yung kinuha ko. Yung music yun, may mga video, kasi music lang din kinuha ko. Pinalitan ko na ng ibang video. Love Meal TV, Ma'am Beatrice, dan na po, tamsak at dikit, God bless, sabi ni Love Meal TV. Toilet Screen TV, Beatrice Idol, dan po sa'yo, sabi ni Toilet Screen TV. Ingat din po sa pag-upload lang mga reels videos, mas maganda pa rin yung sariling gawa na videos. Yan nga, hindi na nga, tinigil ko na nga yung tinigil ko rin, pero marami rin siguro mga 20 rin siguro yung reels content ko. Pero tinigil ko na yun, ma'am. Tinitingnan ko naman lagi, wala namang CPR. Did you have a Joker friend tonight? Yes, sir. My friend Joker tonight, sir, is BB Laisil Estrella, sir. My Joker tonight, my friend Joker, and Jocelyn Ras Ibanez. Ako dati mga Pixel Mobile, may CPR ako, pero inaayos ko naman. Ayos yes, Eronico. Tom Harris, I will have my premiere this 10 p.m. Pitimsik ni men. Pitimsik sabi ni mami. Sir Tom, Mimi, you have a premiere tonight, sir, 10 p.m. Philippine time, sir. Timsik naman, sabi ni Mami. Ano po bang CPR, ma'am? Pixel, baguhan lang ako eh. Ano yun, sir? Yung copyrights claim ba, sir? Di ba, ano ka naman may music, mag-copyright ka. Mahirap yun. Pero kaya mo naman mapalitan. Salamat all sa nagtamsak, sabi ni Ma'am Mimi Polvera. Leslie Estrella Ibanez, Tom Harris. Yeah. Englishin mo nga, Ma'am Leslie Estrella Ibanez, Sir Tom. Ikaw nga palit sa akin. Pixel Mobile, Love Meal TV, CPR po, mean copyrights claim. Ayun ang meaning ng CPR. Jocelyn Ras Ibanez, tawa-tawa. Beatrice Sala, Toilet Screen TV, done connecting to your channel with full package po, sabi ni Ma'am Beatrice Sala. Jocelyn Ras Ibanez, Miss Mimi, tulog na ako sa premiere mo ha.
Joker talaga si Ma'am Jocelyn. Alam ko natutulog ka 1 o'clock ng morning. Isulo may Love Mill TV, halimbawa yung music mo ay may nagmamay-ari na sikat na singer, maaari niya yung i-claim at ang badyos niyan sa iyo ay hindi niya acceptable na money. Ganun nga sir. Pero pwede mo yan sir may tatlo ka namang option yan pag may CPR ka. Pwede mong palitan yung music, pwede mong i-trim, or pwede mong i-mute. Hindi mo lagyan ng ads if ever na mamuni ka. Or hati kayo sa kikitain sa ads. Mimi Palvera reminder on 7 is Tom Harris. Mari ka din niya strike. Liza Estrella Ibanez. Beatrice Sala, patamsak naman po sa premiere ni Ma'am Beatrice Sala po. Mabait itong kaibigan ko na to, taga Kuwait ito siya. Kaso vacation lang sa Pilipinas. Beatrice Sala. Alas 5 po yung premiere niya dito sa alas 10 sa Pilipinas. May tulog ako 12 AM ha. Yun. Ayun pala si Ma'am Laisel 12 PM. Mangisda ka na mangisda dyan, Ma'am Laisel Estrella, ayaw pa-cute-cute diha, sabi ni Ma'am Jen. Mangisda ka para madaghang yung saging ba? Ganun ba ma'am? Sa sunod, mag-ingat na ako dyan. Salamat po ma'am sa explain. Jocelyn Rasiban, Sir Ricky, maaga na akong natulog. Maaga ka natulog ma'am, alas 9. Hindi, alam ko, alauna, alas 12 kay tutulog. Pwede din unlisted, wag lang i-delete. Oo, mahirap pag i-delete. Dagdag, malaking bawas. Tom Harris, Beatrice Sala, connecting tamsak, sabi ni Sir Tom Harris, Ma'am Beatrice Sala. Lamil TVS po, ingat po, meron ako tutorial ng paano ka makakuha ng BG Music. Bago music na maganda naman with drop ko. Sige Ma'am Pixel TV mo mama para panoorin namin ma'am. Magawa kami ng kunting kaalaman ba. Mimi Polvera, Tom Harris, thanks. Sabi ni Ma'am Mimi Polvera. Love Mill TV, ito panoorin mo. Panoorin ko yun mamaya, Ma'am Pixel Mobile. Pagtapos ko mag-LS. Para makakuha ko ng konting, malaking kalaman. Saan pala si Bib Jeneline Manatad? Natulog na siguro yun si Ma'am Jeneline. Si Ma'am Mia, meron ni Koy pa BJ. Maraming salamat ma'am sa pa BJ. Tsaka kay Ma'am Pixel Mobile, maraming salamat ma'am sa pagpunta sa LS ko mama. Very appreciated much po. Sa mga inantok po, pwede po matulog. Sa mga may trabaho po, pwede po magtrabaho. Walang po mong problema po. Nasa trabaho na din si Miss Carol Vlog. O, ang trabaho yun. Mamaya pag uwi nun, mag-LS. Yan ang inabangan mo, di ba? Ma'am Jocelyn Oras. Ma'am Pixel Mobile, taga saan ka pala ma'am sa Pilipinas ma'am? Sa atin ma'am. Kasi mga Bisaya, mga karamihan ditong tao ma'am eh. Isa lang yung hindi Bisaya dito, si Sir Tom. Taga Australia. Ako matutulog na antokers namin. Lagi ka na lang ng antokers. Pero makikita kita sa LS ni Miss Caro lagi eh. Hindi lang ako nanonood lang ako pero hindi ako nagko-comment. Nakala mo Las Bañas, Laguna ako sa Pinas. Taga doon ka talaga ma'am sa Laguna ma'am. Wala kang halong Bisaya or Ilonggo or Ilocano. Pure taga Laguna ka talaga ma'am. Yam Ernico, hi Tom Harris, sabi ni Ma'am Yam. Jocelyn Ras Ibanez, si Miss Bubbly Margie, inabangan ko na miss ko siya mag-ilis. Oo nga, pag yun ang makita mo mag-ilis, punta mo na agad kasi ipi-play all ka noon pagtapos niya mag-LS.
Doon ako lagi dati nakatambay kay Ma'am Babli eh. Pure Tagalog po. Okay, Ma'am. Pixel Mobile. Pure Tagalog. Tom Harris Yam Ernico. Matagal na po kayo yan sa Spain pala, Ma'am. Tom Harris. Lamil TV, salamat Ma'am Pixel. May tuwad ka, Sir Ricky. No problem. Walang problema sa tuwad-tuwad, Ma'am. Hayaan mo lang sa magtuwad dyan. Thank you, Tom Harris, supporting our host. Sabi ni Ma'am Yam Ernico. Yes, host, 15 years na mi her. Tagal mo na pala, Ma'am. Ang dami mo na sigurong, Ma'am, naipon na pera dyan, Ma'am, no? 15 years. Spain. Shout out sa nang patawa dyan. Hayaan mo lang yan, Ma'am. Walang anuman po, Lamil TV. Marami po ako tutorials dyan sa channel ko. Sige, Ma'am, kahit ako, Ma'am, panoorin ko yung mga tutorial, Ma'am, para may matutunan po ako. Pixel Mobile. Hayaan mo tuwad, county din yan. Siyempre, pag may nakatayo, may nakatuwad din. Ganun dapat yun, Ma'am. Kasi, ano yun eh, para match. Hindi po. Hindi na yun mag-ilis. Sir Ricky, busy na si Miss Carol Vlog. Mag-ilis pa rin yung pag-free time niya. Pixel Mobile OTW, ako sa bahay mo, idol. Sabi ni Tolit Screen TV. Tolit Screen TV, sige po, mention mo lang ako pagtapos mo para sundan kita. Sabi ni Pixel Mobile. Waha. Pixel Mobile done. Connecting your channel with full package. Thank you po, sabi ni Ma'am Beatrice Salap. Jocelyn Ras Ibanez, Ako, hindi mo ako inabangan, Ma'am Jocelyn. Si Ma'am Babli lang inabangan mo sa si Miss Carol, ha? Daya mo, ha? Pag may tayo, may tuwad. Ang ganyan talaga yun, Ma'am. Di ba? Kaano niya, Ma'am? Ka-match niya yan, ka-partner. Pag may nakatayo, may nakatuwad. Lami. Charot. Beatrice, Tom Harris, on the way po sa bahay mo. Doling siguro, Ma'am Jocelyn, matuwa na pindot niya. Tawa-tawa na si... Ay, malapit na. Lizel Estrella Ibanez, malapit na. Ayan po si Sir Tom Harris po, nagbaba po kanya ng bahay po. Sa inyo po nakadikit kay Sir Tom Harris, dikitan po natin siya. Mabait po yan si Sir Tom Harris. And very pogi yan si Sir Tom Harris. From Australia. Marunong din yung magbisaya, Tagalog si Sir Tom Harris. Nara ko dresser, sabi ni Ma'am Mimi Fulber. Maraming salamat, Ma'am Mimi, sa pabiji-biji mo, Ma'am Mimi. Very appreciated much, Ma'am Mimi. Tawa ka, Ma'am Lizel Ras Ibanez. Ay, Lizel Estrella Ibanez, Disitahin niyo po house ni Tom Harris at ang galing po pakumanta. He's amazing person and organic friends. Yes. Si Sir Tom Harris po, very sportive po yan. Pag dinikita niyo po yan si Sir Tom Harris, pag mag-ilis po kayo, nandyan po yan. Ano yan, laging sumusuporta yan si Sir Tom Harris. Very supportive person. Very good friend. Very pogi friend, Sir Tom Harris. Tolit Screen TV Pixel Mobile dan po sa iyo. Ma'am, God bless po. Sabi ni Tolit Screen TV. Lizel Ibanez, but Ras hindi naman ako Ras Sorry, Ma'am. Sorry, Ma'am Lizel Australia. Nagkaano ako kasi sa inyong dalawa eh. Magkalapit yung apelid, magka-press apelid yun kasi tapos nagkaano ako. Nagkamali ako minsan. Pero it's okay lang.
Tolit Screen TV Cafe, punta na ako sa iyo, sabi ni Pixel Mobile. Ang bago nating kaibigan, si Ma'am Pixel Mobile. Always nakasupport yan, hindi yan nag-iiwan sa LS. Opo, si Sir Tom Harris, very supportive person. Very pugi friend. Ha, Lysil. Awian, ha. Sabi ni Lysil Strevas. Pixel Mobile, okay na toilet screen. Hi po, Ma'am Ginilin Unata Dilos, tamsak na. Musta all, just got home. Maraming salamat, Ma'am Ginilin, sa pagbisita, Ma'am, sa bahay ko, Ma'am. Very appreciated much, Ma'am Ginilin, guwapa, my idol. Hello, Miss Jin. Ma'am Ginilin Unata, si ano, Ma'am, si Ma'am Pixel Mobile. Nang imbita po siya ng birthday party niya, Ma'am, sa December 7, 6:30 p.m. Pinas time. Meron siyang pa WH at saka may pa GCash, Ma'am Ginilin Manatad. Si Pixel Mobile. Friend mo na ba ito, Ma'am Jin? Ay sa lahat, sabi ni Ma'am Ginilin Manatad. Nasaan si Ma'am Marina? Miss ko na siya. Tulog na siguro si Ma'am Marina. Lamil TV, Sir Tom, dan po, tamsak at dikit, God bless. Ninja Niyam, Araniko, another tamsak host. Maraming salamat, Ma'am. Pagod si Ate M. Oh. Papahinga na siguro si Ma'am Marina. Ninja Niyam, Araniko, dan Tom, another banana, sabi ni Ma'am Ninja Niyam, Araniko. Beatrice Sala, Tom Harris, done connecting to your channel with full package. Full package, sabi ni Beatrice Sala from Kuwait. Hi, Daijen, musta wala ka na LS? Here lang ako, host, sa BG lang, gikapoy man ko sa biyahe, oy. Sige, ma'am, no problem, ma'am. Tamsak lang ay sapat na. Pahinga ka, ma'am, Busy si Ma'am Jin. Kasi linggo, di ba may ano yata to? Ba't naara ko her? Maraming salamat, Ma'am, sa support mo, Ma'am. Gikapoy naman ko mag-LS ati amoy. Dili kapoy, Ma'am Jin, oy. Tintin ang Kams Vlog. Ma'am, Tintin and Sir Kams Vlog. Mega love shout out sa lahat nandito. Maraming salamat sa pagpasok mo, Ma'am Tintin and Sir and Kams Vlogs. Sa pagpasok no, sa live stream ko. Maraming salamat. Tom Harris, I'm done to you. God bless. Sabi, Tolits Current TV. Yam, another tamsak host. Kasi may tuwad. Dagdagan natin tamsak mo. Si Ma'am, niya ka pa, Ma'am Pixel Mobile. Baba ka ulit, Ma'am, ng bahay mo, Ma'am. Marami tayong kaibigan, Ma'am, dumating. Baka hindi mo pa ito kadikit. Tamsak na ako. Maraming salamat sa patamsak mo, Tintin ang Kams Laga. Beatrice Ale, Lamil TV on the way sa bahay mo. Rabres kanyo TV di lang kuha nag-away misag akong amo. Bakit mo inaway, Ma'am? Busy bitaw gamay, Sir Ricky, oy. Sige, Ma'am, pahinga ka muna, Ma'am. Mag-vitamins ba? Lysia Listral Ibanez, hi Tintin and Kams Vlog. Tom Harris, Toilet Screen TV, sabi ni Sir Tom Harris. Tintin and Kams Vlog, hi Miss Jen, mega love shout out to you. Toilet TV Cream, may nagbiro host. Hayaan mo lang yan, sir. No problem. Another tamsak, sabi ni Yam, Ma'am Yam. Meron ko. Isa lang naman yan, marami kami, sabi ni Toilet Screen TV. Tintin sa vlog, hi Miss Liesel. Ma'am Tintin ang Kams Vlog, Ma'am Jen, Matad at ito pa si Ma'am Pixel Mobile po na dikitan po natin siya, Ma'am. Sir, ay nag-invite po ito sa December 7 ng kanyang birthday party po. Mayroon siyang pa-premium na Toki WH
At saka 1K na Gcash each yata to. Si Ma'am Pixel Mobile. Alay ni Wing. Maraming salamat sa pabiji-biji. Alay ni Wing Salamat yam yam, sabi ni Pixel Mobile. Sa hindi pa po nakadikit kay Pixel Mobile po, dikitan po natin siya mga guys, mga kaibigan. Ito po ay mabait na kaibigan from Spain. Ito po ay nag-imbita po ng birthday party niya sa December 7, 6:30 PM Pinas time. Ito po ay may bibigay po siya ng mga papremyo po. Baka may pa-games ito si Ma'am. Pixel Mobile. 2KWH. Pag may 1K na lang hinahanap mo, magiging money ka na agad. Saka may 1K Gcash din daw po siya. Si Ma'am. Pixel Mobile. Tamsak, Ma'am Beatrice, sabi nila, Love Mail TV. Another banana, Ma'am Pixel Mobile. Shout out, Tintin and Cams Vlog, sabi ni Love Mail TV. Tintin and Vlog, nababa po ka na niyang bahay po. Sa hindi pa po nakadikit kay Tintin and Cams Vlog po, please mga guys, dikitan po natin siya mga kaibigan. Alay ni Wing, pabiji-biji. Salamat, Yam, sabi ni Pixel Mobile. Lynn Ernico, one more tamsak host. Maraming salamat, Ma'am, sa patamsak mo, Ma'am. Lynn Ernico, Ma'am Yam. Tintin and Cams Vlog, OTW. Hi po, Love Mail TV. Musta, sabi ni Tintin and Cams Vlog. Mat muna host, may customer lang. Sige Ma'am, Pixel Mobile po. Sabihin ko po dito, dikitan ka po Ma'am Pixel Mobile. Maraming salamat Ma'am sa pagbisita Ma'am. Very appreciated much po. Padikit naman sa Ninja Motiam. Haha, sabi ni Laisel Estrella Ibanez. Shout out sa tanan, sabi ni Ma'am G. Macarayo. Love Mail TV ay nababa po na niyang bahay. Sa inyo po nakadikit kay Love Mail TV, mga guys, please, dikitan po natin sa mga guys. Mabait itong kaibigan natin na ito, very supportive, at saka bibi pa po yung bahay niya po. Leonardo Dan, Tom Harris, I'll make you 120 banana. Wow, Sir Tom, 120 banana. Sabi ni Ma'am Leonardo. At si Ma'am Jocelyn Ras Ibanez ay nandito pa rin po sa bahay. Lamel TV Dan sa bahay mo, sabi ni Lynn Eronico, ikay Ma'am Yam Eronico. Maraming salamat Ma'am Yam sa patamsak mo Ma'am Yam. At sa nandito po sa bahay ko naka-stay ngayon, maraming salamat po sa inyo mga guys Maraming salamat po sa support nyo. Sa iyo po nakadikit kay Pixel Mobile. Dikitan po natin siya mga guys. Mabait po ito. Taga Spain. Taga Spain po siya. Malaki itong oras ibigay sa atin pag kaibigan na natin ito si Ma'am Pixel Mobile. Spain. Malaki yata ang oras bigay doon Laisel Ibanez, tamsak, Laisel her. Maraming salamat Ma'am Laisel Ibanez sa patamsak-tamsak. Dan sa bahay mo. Good night, all tulog na ako, antokers na mi. Sige Ma'am Jocelyn Ras Ibanez, no problem po. Tulog ka na para lumaki ka pa. Tamsak, Laisel her. Lynn Ernico, 470 Ma'am Tintin and Cams Vlog. Wow, 470 na si Ma'am Tintin Cams Vlog. Marami na. Lynn Ernico, another banana Ma'am Pixel Mobile. Ginilin Manatad, Pixel Mobile, I'm done visiting your house. Yes, Ma'am. Maraming salamat Ma'am Ginilin sa pagbisita sa bahay ni Ma'am Pixel Mobile. Mabait, Ma'am. Invited po tayo sa birthday party niya sa December 7, 6:30 Pinas time. 6:30 PM Pinas time po. Invited po tayo. Mayroon po daw siya na pamigay na 2KWH at saka 1K Gcash. Jocelyn Ras ay dito pa rin. Akala ko tulog na, hindi pa pala. Tintin and Scam Vlog, dan po sa Yoga Bless. Sabi ni Toilet Screen TV. Hindi na ako bakas watch lang kalimbang all, sabi ni Ma'am.
Hi, Miss C, sabi ni Ginelyn Manatad. Jocelyn Ras Ibanez, sorry kid, di na ako lalaki. Hindi ka lalaki, di babae ka. Dahil naaka sa kanong may karon. Sabi ni Ma'am Lynn Ernico. Tolis Screen TV, nagbaba po ka na ng bahay. Trinad ako karon te. Why man te? Salamat sa pabiji-biji ni mo dyan, Ma'am Pixel Mobile, ah. Very appreciated much. LG Erons, another thumbs up host, OTW sa mga bahay nyo, guys. LG Erons. Ladmil TV, connected thumbs up. At sabi ni Sir Tom Harris. Pixel Mobile Dan, sabi ni Ma'am Ginelyn Manatad. Tom Harris, Ginelyn Manatad. Dahil Ginelyn Manatad, patamsak maluoy, sabi ni Ma'am Meme Palbera. May premiere po si Ma'am Meme Palbera ngayon, 10 p.m. Pinas time. Sa mga hindi pa po nakatamsak po, tamsakan po natin si Ma'am Meme Palbera. Beatrice Sala Dan at Ladmil TV, connecting your channel with full pack, sabi ni Ma'am Beatrice Sala. Toilet Screen TV, salamat sa mga lodi na nagpakawala ng mga laga nila. Salamat jud kaayo, sabi ni Toilet Screen TV. As lang day kay wala naka LS permi, sabi ni Ma'am Yam Ernico. Mega love shout out babe Ginelyn, sabi ni Jocelyn Ras Ibanez. Leslie Ibanez, andito pa rin. Leslie Ibanez, pa-jacket naman para hindi mantok ka. Sige, sige. Ayan, may jacket ka na, Leslie Ibanez, para hindi ka mano. Lamil TV, thanks Ma'am Lynn. God bless po. Salamat mga lodi. May palberadan na pod ate, sabi ni Ma'am Ginelyn Manatad. Ma'am Yam Ernico Dan, Love Mail TV now ako. Namigay ng alaga kasi sa ilis ko hindi ako nakabigay, sabi ni Ma'am Yam Ernico. Tom Harris, hi, sabi ni Ma'am Ginelyn Manatad. Leslie Ibanez, andito pa rin. Hindi pa inantok. Hindi katulad ni Ma'am Jocelyn. Antokers. Andito pa rin pala si Ma'am Jocelyn. Akala ko antokers na. Tulogers na. Hindi pa pala tulogers. Dan, Ma'am Mimi Palvera sa premiere mo at ticket na din, sabi ni Ma'am Yam Eronico. Tiyam, bikini man, sabi ni Lacel. Maraming salamat sa pabiji-biji mo dyan, Ma'am Pixel Mobile. Very appreciated much, Ma'am. Antokers ako, Sir Ricky, sabi ni Ma'am Jocelyn Rasiban. Antokers ka, pero hindi ka tulogers. Sana mapasama ko dyan, idol, sa mabigyan ng ayuda. Sana nga, mabigyan tayo ng ayuda ni Ma'am Pixel Mobile. Sayang din yun, sir. Toilet Screen TV, pag manalo ka ng 2KWH. Pag ma 1.5 na lang kulang mo, muni agad. Di ba, sir? WS lang kailangan natin, okay na. Sir Tom, drop your link now. I give you banana from Ma'am Yam Eronico. Kaya nga, antokers na talaga, wrong spelling na. Si Libanez, mamaya sa GC, bigay ko lahat agad ko. Sabi may palabra. Mga guys, ano na lang ako, 5 minutes na lang ako at saka ko ay mag-end na. At susunod po na LSIC, punta tayo kay Ma'am Yam Eronico po. Pagkatapos ko po mag-LS. Ma'am Yam Eronico, mag-ready ka na dyan, Ma'am Yam. At ako ay 5 minutes na lang po, Ma'am Yam. Mag-ready ka na dyan. 7 banana lang mabigay ko now, sabi ni Ma'am Yam Eronico. Leslie Ibanez, sana all tiyam. Hahaha. Tintin ang scam flag Pixel Mobile done to your house full packs and you are not busy. Just visit my house too. Thank you.
Oh, Ma'am Tintin and Cams Vlog Up. Punta natin siya sa ano siya sa birthday niya sa December 7, 6:30 PM Pinas time. Marami siyang mabibigay siya ng ewan ko kung ano may palaro siya o gift niya bibigyan niya tayo lahat. Toki WH daw po, tsaka may Gcash siyang mabibigay. Roberos Kanyete, Babiji. Hi po, sis Tintin and Cams Vlog. May pulver patamsak at digit po. Sa aking premier this time. Sa hindi pa po nakatamsak at dikit kay Mami po, tamsakan at dikitan na po natin siya. May premier po sa mamayang alas 10, dikitan ay tamsakan po natin sa Mami. At saka kapag antay tayong oras ay para punta tayo sa sa live sa premier niya. Si Ma'am Jeneline Matad po ay nagbaba po ng bahay po. Sa mga hindi pa po nakadikit kay Ma'am Jeneline dyan, dikitan po natin siya mga guys. Toilet Screen TV, shout out Idol Ruby in the house. Salamat kay Jeneline, sabi ni Ma'am Mimi Pabera. Mamaya po ako, Sir Ricky. 4 ano ka ma'am? 4 p.m.? Pahinga tayo nito pagkatapos ko, mami. Nagre-reconnecting na ako. Yes, Idol. Tolits, kamusta? Sabi ni Roberts Kanyete. Another thumbs up, padikit lang po. Sapat na admin ko po ay magbabalik po. Thanks kay Ma'am Jeneline Matad. Hello po, Miss Mimi. May na-miss ako. Haha. Ano na-miss mo, Ma'am Jocelyn? Busy lang ko. Mag-prepare lang ako. iPhone need to change. Sige, Ma'am. Pixel Mobile. Maraming salamat, Ma'am, sa pagbisita, Ma'am. Another thumbs up, cost. Sabi ni Ma'am Lynn. Mimi Polvera, patamsak mga sisi Jocelyn Ra. Maraming salamat po sa inyong pagpunta sa bahay ko po. Ako doon mag-end na po. Medyo mahina po yung internet ko ngayon mga guys. Ma'am Tintin ang Cams Vlog. Yung sa birthday po na tinatanong mo po ay kay Ma'am Pixel Mobile po. Pixel Mobile yung birthday niya po sa December 7 po. Maraming salamat sa inyo Ma'am Mimi Polvera, maraming salamat Ma'am Jeneline Matad, Ma'am Yamernico, Leslie Estrella Ibanez, Alaina Wing, Jocelyn Ras Ibanez, Toilet Screen TV, Beatrice Sala, kay Ma'am Roberos, Ma'am G. Macarayo, Tintin and Cams Vlog, Alaina Wing, Toilet Screen TV, Pixel Mobile, maraming salamat sa inyo Punta po kayo kay Ma'am Eronico po na live. Anong oras Ma'am Yam yung live mo Ma'am Yam? Para mapuntahan ka namin Ma'am Yam.